Ang kwento ng pag-ibig, tabiguan at tagumpay ni Gerry Penalosa at kung paano siya yumaman ng sobra. Noong April 26, 2009, hinarap ng isang legendary Pinoy boxer na si Gerry the Peerless Penalosa ang pinakadelikadong laban niya sa boxing. Ang labang ito sana ang magdidikta ng kabiguan ng magiging future ni Gerry Penalosa. Buti na lang at may isang tao ang nagligtas sa kanya mula sa tiyak na kapahamakan at isinuko niya ang laban. Ito ay si Coach Freddie Roach, ang kanyang trainer at head coach. And when Penalosa didn't deliver, at the end of the round, Roach ended it. Freddie Roach has stopped this fight, I'm telling you. Natalo man si Gerry Penalosa sa pinakadelikadong laban at nakaramdam siya ng kabiguan. Sa huli ay nagtagumpay pa rin siya at lalo siyang yumaman dahil sa kanyang matalino at napakagandang asawa na isang businesswoman. Bakit ipinatigil ni Coach Freddie Roach ang labang ito at sino ang kanyang napakagandang asawa na naging dahilan ng pagyaman niya? Iyan ang aalamin natin. Pero bago po yan ay maglalambing lang po ako sa inyo ng isang like and subscribe to my channel. Pakishare na rin po at pindutin mo na ang notification bell button para lagi kang updated sa mga kwentuhan natin. Salamat! Subscribe! Pagdating sa ating mga kapareha at asawa, tayo po ay iisa. Kung ano ang meron tayo ay para rin po sa kanila. Pag may isinukso, siguradong may madudukot. Nagulat ang isang alamat na boksingero dahil kahit siya ay napilitang magretiro, nagtagumpay pa rin sila at yumaman sa dulo. Isa sa nagpakilala at nagbigay ng karangalan sa larangan ng boxing sa ating bayan ay ang Pinoy legend boxer na si Gerry the Peerless Penalosa. Si Jeronimo Gerry Penalosa ay isinilang noong August 7, 1972 sa San Carlos City, Negros Occidental. Bata pa lamang ay mahilig na ito sa boxing dahil ang pamilyang Penalosa ay kilala na pamilyang boksingero. Siya ay nakipaglaban sa professional boxing mula 1989 hanggang 2010. Siya ay kampiyon sa dalawang dibisyon ng international boxing sa WBC Super Flyweight at WBO Bantamweight. Lumaban siya sa apat na dibisyon sa Light Flyweight at Super Flyweight, Bantamweight at Super Bantamweight. Walang takot niyang hinarap ang kanyang mga kalaban sa mga dibisyong kanyang pinagdaanan, kaya binansagan siyang peerless o walang kinatatakutan. At dahil sa husay niya sa pakikipaglaban, ay may isang napakagandang babae ang nahulog sa kanyang kalooban. Ito ay si Miss Godi Leto na nagmula sa General Santos City na pinagmamalaki ng kanilang bayan dahil sa kanyang kagandahan. Sa bawat laban ni Gerry Penalosa sa ibang bayan, labis ang pag-aalala ng kanyang kapareha, asawa at kaibigan na si Miss Godi Leto Penalosa. Dahil dito, ang kanyang asawa ay gusto na siyang pahintuin sa ganitong larangan at pakikipaglaban dahil delikado at si Miss Godi Leto ay laging kabado. Kaya naman po, nag-imbes ang asawa ni Gerry Penalosa nang di niya nalalaman galing sa maliit na parte ng kanyang mga kinita sa kanyang mga pakikipaglaban. Pero noong April 26, 2009 ay may isang pangyayari ang magpapabago sa lahat sa makulay na tumatakbong karera ni Gerry Penalosa. Naganap ang isa sa pinakadelikadong laban sa pagitan ni Juan Manuel Lopez at Gerry Penalosa. Sa tindi ng laban ay napakalakas na mga patama na sinalo ni Gerry Penalosa mula sa kanyang kalaban. Buti na lang ang kanyang coach at head trainer na si Freddie Roach ay nakita ang isang bagay na nangyayari kay Penalosa. Ito pala ay nagkaroon ng sintomas sa gitna ng laban
ng isang sakit ng boksingero na walang lunas. Dahil alam ni Coach Freddie ang sinyalis at sintomas, pinahinto niya ang laban para si Gerry Penalosa ay kanyang mailigtas. Hindi naman nabigo si Coach Freddie dahil ang kanyang kinatatakutan na sakit na walang lunas na Parkinson disease kay Gerry Penalosa ay hindi pinaranas. Is he gonna keep fighting? He wants to. Are you gonna tell him not to? Yes. Is he gonna listen to you? Don't know. Don't know. It's hard. Towel for Frazier. I want you to go out there. I'll give you one round. Go out and knock this guy out. Otherwise, I'm stopping the fight. And when Penalosa didn't deliver, at the end of the round, Roach ended it. Freddie Roach has stopped this fight. I'm telling you. Dininig ang panalangin ng kanyang napakagandang asawa na si Gerry Penalosa dahil nakaligtas po ang ating bida. Salamat po kay Coach Freddie sa kabayanihang ginawa niya. Habang si Gerry Penalosa ay nag-aalala dahil sa kanyang isip, ito kaya ay katapusan na ng kanyang karera. Paano na ang kinabukasan ng kanyang pamilya? May ipon ba siya? Saan kukuha ng panggastos kung di na siya lalaban sa boxing? Ang boxing ay di panghabang buhay. Kahit gaano kapakagaling, darating din ang panahon na ang iyong katawan ay kusang bibigay. Ito yung mga bagay na sa isip ng ating bida ay nag-iingay. Hindi alam ni Gerry Penalosa na may isang investment ang kanyang asawa ang magpapagbago sa buhay nila. Ito pala ay bumili at nag-invest ng mga boxing gym facilities. Ang Gerry Penalosa Boxing Gym ay marami ng branches at tumutulong sa mga kabataang Pilipino na nangangarap na maging isang boksingero. Sila po ay nagkaroon ng marami pang negosyo. Pinagpala ng Panginoon ang kanilang pagmamahalan at sila ay yumaman dahil sa kanyang asawa na isang businesswoman. Pagmamay-ari rin po pala ni Miss Gerry Penalosa ang Gerry Pence Promotion Incorporation. Hindi ka mabubuhay kung puro pagmamahalang. Kailangan ng sipag at tiyaga at diskarte sa buhay. Pag may isinuksok, sigurado may madudukot at lagi mong tandaan, kasama mo ang Diyos. Amen. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta, nagmamahal, nanunood at nakikinig sa ating munting channel. I am Merchandiser. At kung bago ka palang dito ka Merchandiser, ay huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na ang notification bell button para lagi kang updated sa mga videong gagawin ko. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye! Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, bawat araw, lagi laging tapat kong mang mahal.